Hey guys! Welcome to Mama's Boys! In this program, we will meet priests from around the globe. We will discuss interesting features of their lives, from their humble beginnings, their calling, the churches, and more. Hey guys! In this episode, we are with Father Dennis Ruiz of the Order of the Discalced Augustinians. Let us get to know more about him up close and personal here on Mama's Boys, Mama Mary's Boys. Hi, Father. Thank you so much for allowing us to interview you po. Yeah, thank you. This is schedule. Sige po, Father, mapakilala po muna kayo sa atin. Yeah, thank you also for the invitation, and sorry na hindi ako agad nakasagot sa mga... Yes, actually, it was last year pa, di ba? Okay. So, I'm Father Dennis Ruiz. I'm a Discalced Augustinian religious priest, and I'm from Agusan del Norte, Nasipit, Agusan del Norte. Doon ako lumaki, and then pumasok ako sa seminaryo. Pinadala ko sa Cebu for my novitiate in 1998, and then pinadala sa Butuan, may formation house kasi kami sa Butuan, and then pinadala kami sa Roma. So I finished my philosophy and theology in Rome, and also kumuha rin ako ng master sa cultural heritage, and then licentiate ng history of the church doon pa rin sa Roma. But how did your vocation po started? Ano po yan, Father? Dream niyo po ba talaga maging priest? Actually, bata pa ako, parang gusto ko nang maging pare, no? Yung nagpapari-parian, nagmimisa-misa. No? Kaya nga, pag nakikita ko sa YouTube, sa internet na may mga bata na parang nagmimisa-misa, nakikita ko yung sarili ko, no? Parang wala namang religious sa family namin, actually. So, ako yung kusang pumunta sa simbahan, naalala ko, na yung mama ko at lola ko, sila yung nagbibigay ng piso, no, para sa offertory. Yes, so hinayaan lang akong pumunta ng simbahan, ako lang mag-isa. Tapos naging kaibigan ko yung taga-flash ng mga slides, no, sa mga songs dahil so kaya doon ako lumaki ako kasama nung matandang yon. Kaya doon na-develop yung pagmamahal ko sa simbahan. Yeah, and I've been active in the youth ministry, in the charismatic movement, and then it was that time na pumasok ako sa seminaryo. Pero how long have you been in the ministry na po, Father? I was ordained priest in 2018. So matagal-tagal, hindi naman masyadong matagal, pero sa kumbento naman, pumasok ko sa religious, magti-25 years na ako. Opo. What were your previous assignments po, Father? I was assigned right after my ordination, I was assigned in Cebu, no, as the treasurer of the local community, and then naging treasurer ako, provincial treasurer ng province namin dito sa Pilipinas, and then naging prior ako ng Tabor Hill, and then after that, I was elected as one of the Definitor Generals of the Order, at saka dinagdag sa trabaho ko as mga appointments to be the Postulator General, and also the General Director for the lay fraternities, secular fraternities namin. Father, did you encounter challenges na po in your life as a priest? Lalo na po kayo, napadala na po kayo sa ibang bansa, sa Roma po specifically. Siguro napakarami na. Una sa lahat, yung parang hindi masyado yung nalayo sa pamilya. Oo, dahil parang hindi naman nasanay, pero active kasi kami sa simbahan, so palagi kaming nasa labas. Wala sa bahay po. Opo, mga wala sa bahay. Pero yung it's more on the personal struggle. Dahil as an Augustinian, no, the centrality of Augustine's doctrine on the journey to the heart, or the centrality of the heart, yun yung parang hindi mo lang alam, napapractice mo siya everyday. So, a constant call for conversion. No, that is to always look at that face ng Panginoon na nagmamahal sa iyo, no, para mahalin siya at mahalin ang simbahan. At saka siguro some struggles within the community, no, dahil nga kami mga Augustinians, parang focus rin kami sa communitarian life, no. So doon ka ititest talaga ng Panginoon. So Speaking of the Augustinians po, Father, marami pong ibang religious congregation or yes. As a diocesan priest po, ano? Pero bakit niyo po napili sa mga Augustinians? Actually, I started to ano, to like or may inclination akong mag-Franciscan. Mm. Dahil gustong-gusto ko yung habit nila, yung cord. Tapos pero pumasok po kayo sa... Hindi, hindi. Dahil nakikita ko lang sa mga, di ba, sa mga pictures, yes, sa mga santo. Ang nangyari kasi, may mga Augustinians rin pumasok sa town namin, sa Nasipit. May mga Recoletos. So, nakikita ko, dahil parang relative sila ng classmate ko, sinabi ko, kung papasok ako, hindi sa kanila, sa ganitong klaseng habit na may belt, no? Okay. Dahil parang hindi ano sa akin. Parang mas gusto ko yung ano, yung cord ng mga Franciscans. And it happened na may nag-vocation campaign. Ayun, napasok ako doon sa Augustinian pa rin. Oo. So, pero ano, I was able to learn, no, how to love this the order. No. Maliit lang kami na order for now dahil nga dumaan kami sa 3 major suppressions in Europe. Tapos hindi naman kami nakasama sa mga Spanish, no? Dahil ang pumunta dito, kaya nandito yung mga Osa, Agustinians, Recoletos. Dahil pinadala kami ng Propaganda Fide sa Vietnam and China. Kaya hindi kami dumami. Yes, po. But who are your inspirations po along the way po? Siguro yung mama ko. No? Yung mama ko because I can see in her the image of Monica and Rita. No, that of a perseverant prayer from a mother. No, so kasi ang mama ko kasi simple, hindi naman dahil mama ko, pero talagang ngayon ko na-appreciate yung mama ko na siguro tumatanda siya at saka may nandito ako sa ministry at with all my struggles, alam ko na siya yung nagsusupport ng prayers niya. Saka yung mama ko kasi hindi yung tipong uy, anak ko yan, ganyan, hindi. Stage oo, hindi po siya stage mother. Kaya alam ko rin na siguro nasasaktan siya na I have more time with other people than with her. No? Kaya tinatama ko yan ngayon. Kaya during my vacations, may trabaho ako pero kailangan may 1 month rin ako with them, with my family. Masasabi po ba natin, Father, na mama's boy po kayo? Actually, it's more than a lola's boy. Ah. No? Lumaki ako sa lola ko. But nakatira kami with the same house pero nasa lola ako. So... mas hinahanap ko yung lola ko before kaysa mama ko. Dahil doon talaga ako lumaki. Naging close kami ng mama ko only nung sumali kami sa charismatic movement. Okay. No, parang yung may mga healing of the family tree, no, reconciliation. So parang doon kami nagkalapit ng mama ko. No? Pero may special devotion po kayo to the Blessed Virgin. Yes. When we return, we will still be with Father Dennis Ruiz, OAD. Stay tuned on Mama's Boys, Mama Mary's Boys. You are still watching Mama's Boys, Mama Mary's Boys. Please like and share our social media accounts to know more about our Mama's Boys. Back on our interview with Father Dennis Ruiz, OAD. Special devotion po kayo to the Blessed Virgin. Yes, yes, yes. I can still remember elementary pa ako noon, dumating yung Inapuon Bato sa amin. So may mga pictures ako, karga-karga ko talaga. No, opo. Tapos sa bahay namin, siyempre gumagawa-gawa ako ng mga altar. So hindi nawawala yung Lourdes dahil nga ang lula ko Lourdes. Tapos hanggat sa ano, yung rosary nagiging ano na parte ng buhay ko kahit hindi nagro-rosary yung pamilya ko. Sa bahay, pero ako talagang may special devotion ako sa Mahal na Birhen. Father, kayo po yung nagdadala ng mga relic po dito sa Pilipinas. Paano po ba yung process? What's the process po of procuring a relic po? Actually, ang hiningi lang naman namin is a letter from the parish priest, no? Pero hiningi rin namin yung sa PPC dahil siyempre pag nalilipad kasi ang mga pare, nawawala rin ang relic sa parokya. Yes. So nagkataon na maraming nagreklamo, Father, wala na po dito yung relic na binigay ninyo. Sabi ko, kaya ngayon, naging impersonal. Yeah, so talagang gusto rin namin na pati yung PPC susulat na rin, pipirma, and with the recommendation of the bishop. So, pag mayroon naman pong sulat, at kung may available kami na relic, nagbibigay naman po kami. Yun nga, sabi, gifted to give, no? Yes. So, binigay po yan sa atin para i-share dito sa Pilipinas. Para saan po ba yung mga relics natin, Father, for the sake of our viewers po? Actually, ang nangyayari kasi sa Pilipinas, parang umano yung mga nangungulikta lang ng relics, no? Ang devotion wala na. Hindi naman siguro natin, especially sa mga kabataan, hindi naman natin sila masisisi dahil nga nangungulikta nga sila ng mga cards, no? Mga playing cards. So, pati ang relic nasali na rin. So, siguro, it's a challenge especially for us in the ministry to educate, especially the young people. At least, yun ang kinukulikta nila, no? So, to educate them that first, kailangan i-imitate nila ang buhay ng mga santo. Sabi nga ni San Agustin that if you have devotion to the saints and without imitating their virtues, you are just fooling yourselves. So, siguro, instead na maano tayo, mawala ng, nung tawag nito, pasensya, especially sa mga nakikita na nagpo-post sa Facebook, it's a challenge to educate really the young people about relics. So, ang mga santo, nagiging, kaya nga dinikle silang santo para maging mga ehemplo, no? Examples for us to imitate. So, siguro doon tayo magtatrabaho. Sabi nga ni Pope Benedict na the saints are the perfect interpretation of the gospel, no? Yung buhay nila. Yes po. Father, ano po, what led you to form OAD Hermandad? Actually, the OAD Hermandad started as a devotional group, no, in Cebu because as Agustinian, actually when I entered the seminary, obligatory kasi magbasa, no, na may spiritual reading. So pinili ko yung pinakamanipis dahil hindi ako sana, you know, I'm from the province. Yes. Hindi naman lahat ng taga-probinsya, pero ako talaga wala akong ganang magbasa, mag-study, no, parang para sa akin yung mga bagay na yan na inaubos lang panahon. So kinuha ko yung pinakamaliit na libro in the library. And it talks about the life of Rita of Cascia. So from there, parang na-inlove ako sa buhay niya. What happened, when I was in Rome, parang nung na-ordain na ako, pinapadala ko na sa Cascia for 2 years as confessor, no, sa Basilica Taricentrita. Kaya doon mas lumalim yung love ko sa kanya and also sa buhay niya, no, yung message ng buhay niya, mga message ng buhay niya. Pag uwi ko sa Pilipinas, actually we had already the devotion to Santa Rita, pero inano lang namin, no, parang binigyan pa namin ng buhay, yan. So maraming sumali, so naisipan namin magtayo ng parang confraternity, no. What happened, dumami sila, and then I was assigned in Rome, no, in the General Curia. So we started to prepare the statutes, no, the constitution of the group para ma-affiliate, ma-aggregate natin sa order. While I was preparing it, binadala ko sa Congregation for the Religious dahil nga nandoon may isang office doon na siya lang nagche-check sa mga kung okay na, anong dapat idagdag. He explained it to me that actually all the groups na affiliate ng general of the order will be considered as a third order, no? So kaya pinili namin yung pangalan na Secular Fraternity. Actually yung level niya na is the third order ng ibang mga congregation. Sa bago kasi na bagong Code of Canon Law in 1984, sabi doon na sa mga bagong grupo na gustong mag-participate sa spirituality ng isang order or congregation, hindi na kailangan ang Papa o ang Vatican ang mag-approve nito. Kaya before may mga bula, yes, no, sa mga lumang mga third order, may mga bula sila. But after 1984, with the revision of the Canon Law, wala na kasi ang division ng third order, confraternity, and pious unions, yes, no. So kaya the same na silang lahat. Kaya sinabi ng official ng congregation na actually, your group belongs to this. No? Kaya, so nag-upgrade ang Hermandad. From a simple confraternity, devotional group, nagiging secular fraternity siya. And it was approved by our general. So kaya, Ang nangyari sa Hermandad, kaya nga may habit sila, no? Dahil mostly sa mga third orders, wala namang mga habit, no? Bakit may habit sila? Because they started as a confraternity, parang fusion na sa restaurant. Oh, so hindi na namin inalis yung mga elements na okay naman, maganda naman, nakakatulong naman. Oh, so kaya ito yung nangyari na ang Hermandad ngayon is one of the secular fraternities of the Order of the Discalced Augustinians. So sa order namin, may mga third order kami, may Hermandad, may ibang grupo, pero so as of now, dalawa pa lang ang grupo na na-approve, no, ng general to be part of the secular fraternities. Pero sa tansya niyo po, Father, ilan na po yung members ng secular fraternity? Last year, gumawa kami ng parang a sort of statistics dahil every year nagre-report kasi ang office ko sa definitory ano namin meeting. So parang nasa mga around 700 na sila, no? And around the Philippines po yan. Philippines, o may mga iba rin na nagtatrabaho. Actually, may international chapter, no, na nasa Australia, may isa na sa Vietnam, may sa Amerika, and then may isa sa Japan. No? So, pati yung mga nasa barko, may mga members na kami nasa barko. But siguro ang mga maganda sa nakikita ko sa mga work ng every chapter is different sila sa isa't isa. No? Walang uniformity sa mga kind of apostolate nila. And they are working more on with their families. So maraming mga buong pamilya ang members. At isa sa mga talagang ini-insist namin is mag-serve kayo sa parokya. Mag-serve kayo sa parokya. Hindi namin sila kinukuha, di ba? Sometimes may mga grupo na explosive. Oh. No. Sa parokya kayo. Ipo-form namin kayo. You practice, you live the spirituality of the Discalced Augustinians in your parish as a lector, as a lay minister, no? So, kailangan mahalin nila ang parokya nila. Sa canon law, pag walang first order ang mga third orders o mga secular fraternities, kailangan maghingi ng written permission ng local ordinary ng obispo. So, we are happy that Apong Dong, no, granted us this decree. No? Kaya, as of now, kahit walang mga first order ng OAD, mayroon na kami mga presence sa iba't ibang dioceses ng Pilipinas at may mga decrees na rin sila. For example, ang Diocese of San Jose in Nueva Ecija, and then in Bulacan, in Bataan, also in Butuan City. Sa Cebu, kahit may presence ng first order pero at pinaano pa rin namin sa diocese, pina-approve pa rin namin. And then, ang pinaka-last na nagbigay ng decree ang Cagayan de Oro City, Archdiocese of Cagayan de Oro City. When we return, we will still be with Father Dennis. All this and more on Mama's Boys, Mama Mary's Boys. Welcome back on Mama's Boys, Mama Mary's Boys. Don't forget to like and share our social media accounts to know more about our Mama's Boys. Back on our interview with Father Dennis Ruiz, OAD. Father, for example po, may mga nanonood po sa atin, nakikinig sa atin, na gusto po nilang mag-join sa confraternity po. Ano po yung kailangan, first step po na dapat nilang gawin? Yung siguro ang pinakaunang gawin is incline ka bang sumali sa ganitong klaseng grupo? Siguro hindi dahil may habit, hindi dahil nandoon yung mga kaibigan mo, but because you are convinced that you want to serve the Lord and you want to live this kind of lifestyle. Kaya nga may mga info sessions kami para sabihin na sa kanila na kailangan ano kayo, yung resolve niyo to enter dahil marami kayong mga renunciations na gagawin. At saka, siguro, ang iba naman, hindi naman natin maiwasan na talagang iba talaga gusto lang dahil may habit. No? So, siguro, paraan rin yun ng Panginoon. Yes. No? Dahil hindi naman, ang novitiate naman nila will last 2 years. So, kung tinawag ka talaga, you will proceed with the, and accept the formations. Dahil kung hindi, mawawala ka talaga at alis ka. So, pwede pong medyo mababaw lang po sa una yung kanila. Of course. Oh, pati naman kami siguro, kami mga pare na pumasok sa kumbento, siguro para lang ang iba, para makapag-aral. Sad to say, no, para makapag-aral, or dahil nandoon yung mga barkada ko, or maganda ang habit nila, or siguro maganda. So may, we have different reasons, pero hayaan naman natin ang grasya ng Diyos na mag-work sa isang tao. Along the way po. Oh, kaya nga may formative years eh. Yes. Dahil doon mo sila ipo-form. So, kung i-judge mo na kasi sila at the very beginning, so parang wala nang mangyayari. Sabi nga ni Mother Teresa, so if you judge others, no, you don't have time to love them. No? Then, ginudge mo na sila. Father, what do you think is the reason po bakit ganun na lang po katindi yung devotion kay Saint Rita po? Siguro dahil nakaka-relate ang mga tao sa kanya. Dahil siguro nakikita natin kay Santa Rita, isang madre. But before that, nagdaan din siya bilang anak. Nagdaan siya bilang may asawa, naging biyuda, no? Naging nanay, o tapos pumasok sa kumbento. At saka, nakaka-relate kasi, di ba, marami tayong mga dinadaanan. Tinatawag siya na santa ng mga imposible. Hindi lang dahil tinatawag siya ng santa ng mga imposible, but dahil may mga testimonies talaga. No? For example, ito palagi itong sinasabi namin na kay Rita daw ang novena hanggang pang-3 at pang-4 na araw lang sagot na. No? Kung talagang para sa'yo. Kaya siguro ang mga tao na nakakatanggap naman ng mga grasya from the Lord through her intercession, talagang nagpapasalamat, no? So siguro dahil nga dahil rin sa niya sa passion, no? Dahil lahat naman tayo may mga nasasaktan tayo, yung mga iniiwan, di ba? Doon nga sa sa Cebu may mga tarps kami, where do broken hearts go? So punta kayo dito sa Tabor kay Santa Rita. At saka sinasabi namin pag may nawala sa inyo, nawala yung susi mo, nawala yung puntahan niyo si San Antonio. Pero pag nawawala na po yung mahal niyo sa buhay, pumunta na kay Rita. So personal po ba ninyo, may naranasan na po ba kayong miracle from Saint Rita na pinagdasal niyo po sa kanya? Napakarami. Dahil when I was still in Cebu, in the formation house, just imagine 40 na mga brothers ang kakain. Yung isang sakong bigas hanggang 2-3 araw lang yan. Wow. So, syempre, kailangan mong maghanap, no, ng mga magbibigay ng bigas. Eh, sometimes naubusan talaga. So, sasabihin ng in-charge sa kusina, Father, yung bigas natin hanggang breakfast na lang bukas. So, ang ginagawa ko, pumunta ako sa Blessed Sacrament and then tumitingin ako kay Rita. Sabi ko, huwag niyo akong ipahiya. No? So, the following morning, may 20 sacks of rice naman. Tapos, pag wala na kaming pangbayad ng kuryente, the following day, may magbibigay ng cheque na exact amount. Sabi ko naman, wala bang pang-snack naman dito, no? Exact amount, opo. So, pero talagang yung experience ko kay Rita, tangible talaga. Na alam ko na in many ways, especially sa bukasyon ko, na nandyan siya. At saka nakikita ko dahil hindi naman siguro dadami ang hermandad kung hindi siya nangingialam. What do you like most about the Philippines? Specifically po dito sa Pampanga po. Sinasabi, may mga nagsiselos na nga sa Cebu dahil bakit daw pag umuwi ako ngayon, dito po ang first ko talaga Pampanga na. No? Before Cebu ako eh. Dahil nakikita ko kasi na lumalaki ang grupo sa Pampanga. So di ba kung saan tumutubo yung mga bagong binhe, kailangan yung presensya mo. Yes. Oh. In Cebu, I was in Cebu with a group for 8 long years. So siguro sabi ko, doon naman tayo sa mga bago. Tsaka sabi ko nga sa sa kanila, I'm from Agusan, but my heart is a Kapampangan. So, naman ako, convinced naman ako doon. So, may mga Kapampangan terms na po ba kayo na... Siyempre, yung manyaman. Diba? Sa pagkain, oo. Walang talaga. Hindi na, may mga words na naintindihan ko na. Siguro kulang na lang na mag-aral. Wow. Oo. Father, do you have any other projects or mga initiatives niyo po? As of now, ang tinitingnan namin is only the formation of our secular fraternities, especially ang Hermandad at saka ang Third Order namin. And at the same time, busy rin kasi ako sa postulation. No? So, may sinusundan akong 4 venerables at saka may 2 servants of God. Kagagaling ko lang ng Brazil dahil inopen namin yung cause of beatification and canonization ng isang kasama namin. So it entails a lot of work, paperworks, research, and also prayers. So kailangan kasi sa trabahong ito, nakatuto ka. No? Everyday nakakatanggap ka ng mga request of mga prayers, relics, ng mga relic cards, especially mga venerable. So kaya naka-focus tayo nito ngayon. Pero parang may exciting part na mangyayari sa Pampanga. Wow. So siguro hindi ko pa pwedeng sabihin ito ngayon, pero napaka-exciting na part. Siguro ito yung sagot sa sa a dream to basta. Sige po, abangan po natin yan, Father. Lastly po, Father, what's your message to the, especially po sa mga youth na gustong pumasok sa confraternity and of course po sa religious life? Una sa lahat is kailangan na nafe-feel mo sa puso mo that you want to serve the Lord in a deeper way as a secular or as a religious. No? Dahil ito kasi yung magpupush sa'yo na i-embrace mo ang certain lifestyle that would entail responsibility, and also, yun nga, sinasabi ko, may mga trials and sufferings rin. So, kung alam mo na kasi na gusto mong mahalin ang Panginoon in a deeper way, palagi itong talagang ini-insist dahil nga, love is, and the heart is very central of the Augustinian spirituality. Dahil pag alam mo kasi na gusto mong mas mahalin siya, at ang simbahan in a deeper way, then siguro nasa right track ka. No? So, mas madali na, sabi nga Augustine, love and do what you wish. No? What you wish. Sa mga gustong sumali po sa OAD Hermandad, siguro isa lang, we will help you, no, to have that journey going back to the heart. No? Sabi nga Augustine, return to yourself, return to your heart, return to God. So, yun yung talagang maipapromise namin a certain way na tutulungan namin kayo paano hanapin ang Panginoon, not outside from yourself, but looking that Savior inside your heart. Thank you very much. Maraming salamat. Father, sa inyo po. God bless you. Thank you po. We would like to thank the following. There you have it, guys. Thank you for joining us in this episode of Mama's Boys. Hope to see you in our future episode. This has been your host, Karen Dane. Jamatarai shune!